Open mo na. Nakita ko na. Wait lang. Hello! Baby, wala akong watch! You've been wanting a watch for a long time na. So, nag-isip ako ng isang gift na sure ako magagamit Wait mo. lang, ito shit Baby, sa school, hand clock yung kailangan. Hindi digital. Sobrang perfect sa school kasi... Wait. Oo. Alam mo ba, 3 tao yung pinagtanungan ko Hindi ko to alam. na kung ano yung ibibigay ko sa'yo. Tapos lahat sila sagot nila, watch. So sabi ko, it's time na watch talaga i-gift sa'yo. Hindi ko ito Oh, baby ko. You're so cute. I love you. Uy, sus, ang bebe na yan. Kailan mo yun gagamitin? Sa duty lang. Sa duty lang? Gamitin mo yung pag-aalis tayo. Sa duty lang. Hindi, gamitin mo yan para pag nagde-date tayo, complete ka na. Pag nag-date tayo, ito na lang yung wala akong outfit Uy, sus! Happy ka? Sure. Uy, sus! Oh, love you! Oh. Hi guys! So, nandito namin sa may island hopping namin kasi second day na namin dito. And grabe, sobrang fine ng sun kasi nandito kami sa may station 1. Oh my God! Yun yung gusto kong puntahan, no? Yung mga bato na yun. Cute kaya? Cute ka. So, wait, while you take your time. So, yan, ang sarap ng sun kasi hindi siya mainit. Yun yung gusto kong punta. Nakikita niyo ba yung parang bato-bato na gano'n? Oo, doon lang kasi nakalilim. Dito niyo mainit. Baby. Yan ang ending ng ginawa ko. Nasadagan na natin siya. 5, 4, 3, 2. Can you see me? Can you see me? Can you see me? It's John Cena, dude! Hello. Ang bigat? Hindi. Ang bigat eh. Hindi nga ito nararamdaman. Okay na yan. Pwede sabay ko yung yung ulo mo. Ha? Sabay ko yung ulo mo. Ano? Sabay ko yung ulo mo. Ano? Takpan ko din yung ulo mo. Anong takpan? Ibong mukha mo. Bye guys. Okay ka na. Takpan mo na. Hey guys. Hey guys. Paano magkaroon ng dede in instant pag nasa beach? Babe. More boobies. More boobies, more fun. Huh? Ayun, lulublog na naman tayo. That's good. Ang tulit ko kasi. Meeting. Tingnan ko yung ko na. I know, right? Dapat na kaya ka, babe. Si Salt Boy. Hindi mo ba ako love? Love kita kahit pa. Hindi mo ako love eh. Guys, meron ako nakain na turon. Tsaka toge. Sarap-sarap niya. Kaso nabilan ko rin yung una. Tapos nung nagbiya ulit. Sabi na ni Gigi tapos na. Ibibili pa nga ako. Di ba meron akong batang binigyan ng 50?
para sa buko juice. Ngayon, asa na yung buko juice? Na-scam po tayo. No? Na-scam tayo ng mga bata. Minute. Oyster sisig. For gigi. Hi, sus. Happy ikaw? Super. Oh, sus. Meron na person. Tsaka yung mag... Pwede ba? Ito po. Ito po. Saan tayo? Wala pa sila, Rap? Di sila sila. Hi everyone. Sorry sa shadow. Anyway, so dito kami sa may Cafe MURA. Sa may Station 3. Pero sobrang near lang nito sa hotel namin. Like, sobrang bilis lang na walk. So, nag-stay kasi kami, diba, sa Carmela. So, nilakad na lang namin to. And, yun, ano lang kami dito, parang merienda, ganun. Quick lang kami na drop here kasi meron kaming JETSKI by 4:30. And then, meron kaming parasailing after ng JETSKI. Yung JETSKI naman 30 minutes lang. Tapos yung parasailing. Ilang oras mo yung parasailing? After ng JETSKI. Which, I mean, ilang oras? saglit lang yun. Ewan ko. Yun, saglit. Okay. Sa'yo to, di ba? Pwede mo. Here. Okay. Okay, so yan si Gerard. Yun yung in-order niya. Nutella. May candy oh. Milkshake and candy. So, ang daming laman. Parang, pengi. Okay, so yun. Wait ka lang yung order ko. Okay, so here's mine. Ice Spanish latte. Sarap Hindi ako sa akin. nagkakamali. So, ang dami kasing nagre-request sa akin na try yung Spanish latte dito. So, yan. Saan masarap? Sarap na ito. Legit, sobrang sarap. Sobrang sarap na ito. Hindi siya nakaka-umay kahit na mukha siyang Ano sobrang siya? Hindi siya yung typical na Nutella chocolate. milkshake. Oo. Oo. Hindi siya Nutella eh. Nutella siya. Signature, So, chocolate. okay. So, yan. Hello people, let's do a taste test. Nalasa ako yung coffee. Sarap. Babayin ko na sila. Sarap, B. Ano? Coffee ano? MURA. Grabe ang item ko na. Sunburn. Yes. Masarap siya. Worth it talaga. Ba? Let's go! Go, babe! Ay, putang ina! Dapat na stop, no? Baby, amoy ka na speedboat? Nakapogo mo talaga! Dito na eh. Gawa naman na babe. Ha? Sorry na! Nakatawa! Baby, huwag mo labanan yung wave. Sabayan mo yung wave if pwede. Okay. Go. Oh, medyo man! Balagan mo! Hawa ka lang maigi ah. Bukas ang pinanggalingan nila.
tayo? Hindi. Pag ano, may pipili ko mas doon tayo kapag hindi tayo ma-under eh. Kaya talagang mo lang. Heartbreak like a sad romance. Said that you'd never come back again.